Hi guys! Magandang araw and welcome muli sa Tatak Habagat. So today's episode is magluluto tayo ng pork kaldereta. So since marami nagre-request na to na mga friends dun sa office, so eto na yung recipe na para sa inyo. Okay? So ito yung mga ingredients na kailangan natin. So unang-una, meron tayong pork. Ito yung pinaka medyo pork belly or medyo may pagkakasim. So ayan, kinat na natin siya. Meron tayong carrots, patatas, meron din tayong bell pepper, and then yung panggisa natin sibuyas, bawang, and then ito yung mga additional ingredients natin. Meron tayong green peas, gagamitin tayo ng tomato sauce, and then konting soy sauce, and then gagamitin tayo ng ground black pepper, laurel leaves or bay leaves, and then yung ating pampalasa is magic or pork cubes. Okay? So ayan, so, simple lang yung mga recipe natin guys. So makikita nyo yung buong details ng mga recipe natin sa description below. So check nyo na lang para matutunan nyo rin yung pagluluto natin ng ating pork kaldereta. Ayan. So simulan na natin yung pagluluto. Okay, so ayan guys, start na tayo. So nagpainit na ako ng ating pan, then lagyan na lang natin siya ng konting oil. Ayan. So once mainit na yung oil, pwede na natin ilagay yung ating panggisa. Unahin natin yung ating bawang. Ayan. Then sunod natin yung ating onion. Ayan. Bango. Ayan. So kailangan lang maging translucent yung onion and then medyo brown na yung bawang. So at this point, pwede na natin ilagay yung ating pork. Okay. So ito guys, mga 1 kilo ng pork. So ilagay na natin sa lahat. Ayan. Okay. So at this point, kailangan natin ma-achieve is para masangkot siya yung ating pork. And then, at the same time, medyo parang ma-brown-brown na yung ating pork. So, medyo kailangan is nagmamantika siya ng bahagya. So, medyo lakasan natin yung apoy into medium heat. Yan, para ma-simmer siya ng maayos. Okay? Yan. So, takpan lang natin guys and then check natin later. Okay? Kung ano na yung status. Okay guys, so habang inaantay nating maluto yung ating pork or lumambot yung ating pork, sa isang pan, pwede natin tayong o pwede na rin nating i-fry yung ating carrots and yung ating potatoes. Okay? So para mas mabilis tayo makaluto. Ayan, nagpainit na ako ng mantika, and then unahin natin yung carrots. Siguro mga saglit lang to para mag-fry siya. Okay? And then after that, susunod natin yung ating patatas. Mga 3 to 4 minutes lang guys, cooking tayo ng carrots. Okay na yan. Okay? So, 3 minutes left. Pwede na to. Ayan. Ayan. So, hinaan muna natin yung apoy bago natin makuin yung ating carrots. And then, sunod na natin agad yung ating potatoes. Okay? So, reason why kung bakit pina-fry muna natin yung carrots and patatas is para hindi siya masyadong madurog kapag sinama na natin siya sa kulo doon sa ating pork. Then pwede na rin natin siya ilagay sa last part nung pagluluto natin. Since luto naman na yung carrots at yung ating patatas. Ayan. So next is yung ating potato. Ganun lang guys. 3 to 4 minutes and then hanguin na uli natin siya. So
So check ulit natin kung ano nailagay ng ating pork. Oh. Ayan guys, so kung nakikita nyo medyo nagsabaw na siya. So ito mismo yung water content ng pork. Ayan. So natural ano siya, natural na magsasabaw siya. Okay, so pwede na natin ilagay yung ating pampabango. Ito yung bay leaves or yung laurel leaves. Pwede na rin natin siyang lagyan ng ating black pepper. Ayan, ground black pepper. Konti lang. Ayan. And then, konting magic. Ito kalahati lang ito guys. Tapos, mix lang natin siya. Bango na. Bango talaga ng bay leaves. And then, antayin lang natin siyang lumambot. And then, medyo ma-brown-brown na siya. Or nagmamantika na yung pork. Saka natin siya titimplahan ng iba pang ingredients. Okay? So, simmer pa ulit natin siya hanggang sa tuluyan lumambot ng ating pork. Okay? Yan. So, okay guys. So, right now, pwede na natin siyang lagyan ng ating konting toyo. Mga 3 to 4 tablespoon lang ng ating soy sauce. Konsahin lang natin. So, ito na yung magsisilbing alat ng ating kaldereta. Bakit ko nilagyan ng soy sauce? Ang gagawin kasi natin is parang adobo style muna yung ating pork. And then later, pagka kapit na yung mga lasa ng seasoning na nilagay natin, saka natin ilalagay yung ating tomato sauce. And then, also magdadagdag tayo mamaya ng pampalasa, additional pampalasa natin, which is yung reno or yung liver spread. Okay? So, ayan. So, ganyan lang guys. Palambutin lang natin siya hanggang sa pwede na natin ilagay lahat ng additional ingredients natin, pati yung mga gulay. Okay? Balikan natin siya later. So guys, check natin ulit kung ano nalagay. Oh, yeah. Okay na siya. Tingin ko malambot na din yung ating pork. Okay, so lagay na natin yung ating green peas. Yan. Usually guys, ang nilalagay dito is yung kulay puti. Nakalimutan ko yung pangalan. So, since kasi ito yung available dito, ito yung binili nila. So, ito na lang ilagay natin. Yung chickpeas yata yun. Ayan. And then, yung ating tomato sauce. So, ito mga isang cup ng tomato sauce guys. Lagay na natin siya. And then, nilagay ko na kanina yung reno. Pala, nakalimutan kong i-video. So, nilagay na natin yung reno. Ayan. So, eto, konting kulo pa to. And then, later is, ilalagay na natin yung ating carrots, potatoes, and yung ating bell pepper. And then, check na lang natin yung lasa kung okay na. And magdagdag na lang tayo kung hindi pa. Okay? So, depende sa inyo panlasa, guys. Yan. Yan. So, simmer pa uli natin siya hanggang sa tuloy yung lumambot yung ating pork. Mas masarap kasi pag sobrang lambot ng pork. Okay? Yan. Balikan natin later. Okay. So, check natin. So, ito na siguro yung pinaka last na check natin. Okay? Ayan. So, medyo na-absorb na ng pork yung mga sabaw. So, medyo natutuyo na siya. Last ingredients is ilagay na natin yung ating carrots and potato. Ayan. Ito guys, isang kulo na lang since luto naman na yung ating carrots and potato. And of course, yung ating bell pepper para mas mabango yung ating kaldereta. Okay? Yan. May mga iba't ibang klaseng luto ng kaldereta guys. So yung iba, nilalagyan nila ng cheese. Cheesy kaldereta. And then, yung iba naman is may gata. Masarap din yung ganong klase ng style. So, susunod, yun naman yung itatry natin lutuin. Yung may cheese and yung may gata. Okay? So, simmer na lang natin siya hanggang sa tuloy yung maluto yung gulay. And,
we are ready to serve. Okay? Ayan guys, so eto na ang ating pork kaldereta. So mas maganda to kung medyo mas patutuyuin pa natin. So, since may mga bata dito sa bahay, pwede na yung ganitong style. Okay? Medyo may sabaw ng konti kasi mas gusto nila ng may sauce. Right? And also, hindi ko na rin siya nilagyan ng chili kasi hindi ganong gusto ng mga bata yung medyo maanghang. Ayan. So ito yung ating pork kaldereta. Estimated time na pagluluto is 50 to 1 hour. Okay? So for more exclusive videos guys, please do like and subscribe para makapaganda tayo sa mga susunod na lulutuin natin. Okay? Maraming salamat and see you on my next videos. Bye-bye!